So welcome back mga kalapapong Bisaya, Davao ni bay. So nataron lods, biya. Atong videohan lods ang usa pagkuha sa kamang kagang. So nata dire karon sa atong dagat mga lods. So kuyog ta mga lods. Ayaw taklob yan ko na. Na guniti ras but Naruto ha? Pila ka balde? Depende ani sa laong ba. Para mga bagag mga lods. So, tanama lods, yan yung mga lods. Naisunod niya yung gawas niya siya. Tawtaw ito mga lods. Sige siya ito. So, kasagaran ng mga lods kung ba utong na sila mga lods. Kita okay? So, action ng mga lods. Yan ang mga lods, oh. Ganun, video ito. So, dako-dako din mga lods. Dako kayo mga lods. Oh. Sus, dako kayo mga lods. Oh, shout out mga lods. Dako kayo. So, ano eh. Okay. Ito mga lods, oh. Nga na pagkuha mga lods. Tanawa mga lods. Picturean kita ba? Picturean. Ayaw, picture eh. Ano na? Ayaw, picture eh. Video na ayapon siya. Mas imong iris. Kaya lagi. So, mga pata mga lods. Nakakuha ng tag-isa. So, try patag makakuha isa mga lods. Nandiyan yung mga lods.
Di ako spikas, be. Kaya, be. Tama natin, tama natin. Mana?